Nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat
nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw material. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Radio Bombo. Time check, 1 minuto na lang nabili natin magabot ang taknala sa isang hapon. So once again mga kabombo, it's Christmas Day. Kaga Merry Christmas sa aton tanan nga mga kauturan ng mga kabombo kag sa aton man nga mga himata. So adlaw Sabado nga adlaw, December 25. So standby kita no kayo dugay magasulod ng atong Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Ang news center magadulong sa aton sa latest update no sa mga national news kag sa international news. Sa mga balita pagisinampang sa artista o kag sa iban pagid nga mga latest update no sa mga nagakalatabo sa sining adlaw man sang Pasko. So maayo man subong kay maayong panahon no. So sa atong mga kulturan subong nagapadulong ini sa mga
possible nilang makatuan no kung paghihapon sa mga bakasyon. Do medyo malawig-lawig no, di makasiling naton nga long weekend man kita. Sige, so standby ka rin nato nga Bobo News Center. News Center, please come in. News Evening Edition. Ka-25 sa buwan ng Disyembre 2021. Maligayang Pasko sa inyong lahat, mga kabombo, ka-Star Nation. Sa ulo ng ating mga balita, ang Bombo Radio Philippines nakapamahagi ng 20.5 million na premyo sa 3 malalaking promo sa taong ito sa gitna huya ng pandemya at mga kalamidad. Bagong milyonaryo naman nagmula sa Cagayan City. Mga pasahero naman sa mga pantalan, buhos muli ngayong araw ng Pasko. Ilang ng mga naitalang nasawi dahil pa rin sa pananalasa ng Typhoon Odette umakyat na ho sa 367. Yung kaso naman ng looting sa mga affected areas itinanggi ng NDRRMC. Vice Gubernatorial candidate naman na tinamaan ng sniper bullet sa Misamis Occidental, nasa Maynila dahil sa critical condition pa rin. Sa ating international news, mahigit 4,500 na mga flights sa buong mundo ang kansilado ngayon na Christmas weekend dahil ho sa Omicron variant. Sa sports news naman, NBA superstar at dating finals MVP Giannis Antetokounmpo binigyan na ng go signal na maglaro matapos sumailalim sa quarantine. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Natatanging radio network ang Bombo Radio Philippines na may 3 nationwide promo sa gitna huyan ng pagtama ng pandemic at kalamidad ngayong taong 2021. Kabilang dito ang Buena Manos Salvo, Suwerte sa Palengke at 1-2 Panalo Part 20 kung saan ay 20.5 million pesos ang kabuuang halaga ng premyong inilaan at naipamahagi. At idinaos nga mismo mga kabombo ang Grand Draw ngayong araw ng Pasko para sa 1-2 Panalo Part 20 nationwide promo sa pamamagitan ho ng pagdraw mula ho sa hundreds of thousands ng mga entry senders para mapili ang ating 74th Bombo Millionaire. Sa isinagawang FDA-supervised Grand Draw, nabunot ang newest Bombo Millionaire na si Maria Isabel T. Ballesteros mula ho yan sa Santa Lucia, Cagayan City through Bombo Radio Cagayan. At mga kabombo, maliban sa grand prize winner ng 1 million, ang network ay nagpamahagi din ng total prizes na 6 million pesos doon sa 4 na regional winners. Tig 50,000 pesos ho sila mga kabombo. Para sa promo participants, ito ho yung mga nabunot na maswerteng entries. Ang 4 ho na lucky winners ay ang mga sumusunod. Mula ho sa Luzon, si Leo Bernal ng Bulusan dyan sa Dagupan City. Through Bombo Radio at Star FM Dagupan ho yan. Sa Visayas naman, si Genevieve Diamante ng Basak Pardo, Cebu City. Through Bombo Radio at Star FM Cebu naman ho ito. At sa Mindanao, si Jinky Suday ng Puruno Doongan, Butuan City. Yan ho ay sa pamamagitan ng pagsusumiti ng entries dyan sa Bombo Radio Butuan. At sa National Capital Region, ang mapalad ho ay si Gerson Agbayani through Star FM Manila. Ang guaranteed cash prize winners ay meron din ho na 15,000 pesos, 10,000 pesos at meron ding tig 5,000 pesos. Ito ho yung mga ipinagkaloob sa mga nanalo mula ho sa 24 key cities at provinces na may Star FM at Bombo Radio stations. Kaya ho mga kabombo, nagpapasalamat po kami sa mga sponsors ng 1-2 Panalo Year 20 promo na kinabibilangan ng Silver Swan, Orocan, Rexona, Alfonso Brandy, R. Florete Pawn Shop, and Jewelry at ang Panyawan. Sa inyo pong lahat, loyal promo sponsors, maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na taon sa Buena Manos Salvo promo ng Bombo Radio at ng Star FM.
At kaugnay ho niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, kunin na ho natin ang linya direktamente dyan sa pinanggalingan ho ng ating bagong Bombo Millionaire. Kuha tayo ng mga update dyan sa Kawayan City dahil nandyan ho ang ating bagong milyonaryo. Nandyan si Bombo Junel Ganyo. Bombo Junel, please come in. Maraming salamat, Bombo Dennis. Merry Christmas sa inyo dyan at kay Bombo Ever. Hanggang Merry ngayon ay Christmas. hindi pa rin umano makapaniwala ang isang lola mula sa Santa Luciana, Kawayan City na siya ang nanalo ng tumataginting na 1 million pesos sa last quarter promo ng Bombo Radio Philippines. Ang nanalo po ng 1 million pesos ay si Lola Maria Isabel Telan Ballesteros, 66 na taong gulang at isa ng byuda. Kanina pong alas 3 ng hapon ay inabangan umano ni Lola Maria Isabel ang grand draw ng last quarter promo ng Bombo Radio Philippines at sobrang napatalon at sa sobrang tuwa ay napatalon siya nang ma-announce ang kanya pong pangalan na winner ng 1 million pesos ngayon mismong araw ng Pasko. Sobra-sobra naman ang pasasalamat niya sa mga sponsors ng ating promo at kay Dr. Rogelio Florete, ang chairman ng Bombo Radio Philippines dahil sa papromong ito ay natupad umano ang isa sa kanyang mga pangarap na manalo ng 1 milyong piso sa ating promo. Kwento ni Lola Maria Isabel ay matagal na siyang sumasali sa promo ng Bombo Radio Kawayan. Maipapagamot na raw umano niya ang kanyang sakit sa mata dahil malabo na dahil umano sa kanyang karamdaman na katarata at ito pong sakit na glaucoma. 4 years na umano niyang dinaramdam itong kalagayan ho na ito. Mga kaibigan, mga kabombo, live at exclusive ho nating makakapanayam ngayong gabi, ngayong mismong araw ng Pasko, ang winner po natin ng 1 million pesos si Lola Maria Isabel Telan Ballesteros. Mother, congratulations po, Merry Christmas. Kwentuhan nyo naman kami, papaano ho o kayo rin ho ba yung nakarinig kanina na kayo ang winner ng 1 million? Opo, sir. Thank you, sir. Nabunot ninyo ako. Nanalo ako ng 1 million. Lumundag ako, sir. Kala ko ma-high blood ako. Buti hindi ako na high blood. Opo. Ano po ang ginagawa nyo kanina? Umupo na ako sa butaka, sir. Inabangan ko yung alas 3 na i-announce ninyo. Nung narinig ko ang pangalan ko, lumundag ako. Buti hindi ako na high blood. Papasalamat po ako, sir, kay Dr. Rogelio Florete dahil nanalo ako sa Bombo DCNC. Kaya pag may promo na naman ulit, magpuson na naman ako, sir. Baka sakaling manalo na naman. Mother, inasahan ho ba ninyo na i-announce ang inyo pong pangalan ngayong kaninang hapon? Opo, sir. Talaga alam ko na manalo ako. Parang may nagbulong sa akin na manalo ka ngayon. Pakinggan mo ng radyo, sabi niya. Totoo naman, sir. Kaya naawa sa akin ang mga Katolik na santo. Lahat ng santo, sabi ko, tulungan niyo po ako. Manalo po sana ako. Bigyan ko yung anak ko pang bahay niya. Kaya yung 500, bigay ko kay Jeffrey. Yung tigwa 100, yung dalawa kong anak na babae, si Ma'am Grace, tsaka si Elizabeth. Para ganun mabait sila sa akin. Kaya maganda pala ang may pera, sir. Marami kang fans. Bombo Dennis, actually, naging star-studded nga daw kaninang hapon nang isagawa natin ang ating promo dahil pumunta rito yung kanyang mga kaibigan, mga kilala, mga kapitbahay dito mismo sa Santa Luciana, Kawayan City. Nay, during sa mga period ho, matagal na panahon na kayo sumasali, ano ho ba yung ginagawa niyo every time na nagpapadala kayo ng entries o naghuhulog? Kung may narinig ako na i-drop, kung anong week, mag-drop na po ako, sir. Pupunta ako ng bayan nun kasi malakas pang mata ko. Pero ngayon wala na. Pinapadala ko na lang dun sa anak ko na bunso. Kung manalo ako, bigyan kita 500. Hati tayo. Masaya naman, sir. Nung sinabi ko, nanalo na ako, may pera ka na. Thank you, Lord. Sabi niya naman. Kwento nyo rin ho kanina na lagi ho ninyo itong ipinagdarasal. Ano ba yung ginagawa nyo? Pwede yung isabihin nyo sa amin. Tuwing gabi, umaga, pag magising na ako, nagdadasal ako. Nagluluhod ako. Pag gabi na naman, magluhod na naman ako. Magdasal ako na, Lord, tulungan niyo po ako kasi bulag ako. Gusto kong mapagamot ang mata ko,
Para sa ganun makita ko pa yung mga apo ko. May malit na apo ko na 2, yung anak ni Jeffrey. Hindi ko naman mahawakan sila kasi mahina yung mata ko. Pero pinupuntahan ako nung panganay niya, Lola, Lola, sabi niya. Masaya naman ako kung pinapasyal nila ako. Kaya buti nanalo ako. Marami akong fans ngayon, sir. Nasabi niyo po, Mother, na kayo ho ay bulag. Pwede hong pakikwento, papaano ho ba ito nangyari sa inyo? Ay, sir, itong bulag na mata ko, nung malapit na mamatay ang asawa ko, nag-grocery kami, nagpuliglig kami. Bumili kami ng marami kaming tinda. Nung nandun na kami sa Labina, malakas ang hangin. Hinto mo muna kasi malakas ang hangin, kako. Nagsindi ng sigarilyo yung asawa ko. Yung bagang ng sigarilyo na pumunta sa lente ng left na mata ko. Doon na ako nagkaroon ng glaucoma. Pinadoktor ko din pero hindi naman nila nagamot. Yung katarak ho ninyo, kumusta naman? Makakita, sir. Makakita yung right. Kaya ang alam ng mga tao, 2 mata ko ang bulag, hindi. Nakakita nung isa. Kaya kung niloloko nila ako, ay wag na sabihin parehas bulag. Makakita itong right, ako naman. Ilang taon na ho, Nay, na ganyan po ang situation ninyo? Ay, year 16 itong katarak. 2016 po. Oo, na-opera. Ano sabi po ng doktor? Kailangan na ho bang maoperahan sa lalong madaling panahon? Oo, hindi. Yung katarak, kailangan na maopera. Dinala ako ni Dr. Paggaw sa specialist. Doon niya ako inopera. Nung natapos na ng opera, nahiga lang ako ng sandali. Mamaya, umuwi na kami. Pero yung left, nagkaroon ng glaucoma. Makakita pa ako noon. Bigla na lang lumabo. Kaya mahirap pala ang bulag. Nay, gaano na ho kayo katagal na sumasali sa atin pong promo? Ay, maliliit pang mga anak ko, sir. Sumasali na ako para may baon sila. Kasi napaaral ko lahat sila ng college. Masaya naman ako kasi may kurso din sila. 2 teacher anak ko. May computer secretary. Yung isa, yung bunso, accountancy. Pero bago ho kayo nakapagpatapos ng mga anak, ano ho ba yung estado ng inyong pong buhay before? Ay, noon sir, nung bago nakapagtapos sila, sa awa ng Diyos, na paaral ko na sila. Nung mga year 16, nung na-opera na atong katarak, umpisa na magkasakit yung asawa ko. Year 17 namatay. Pero bago po kayo nakapagpatapos, may kaya na ho ba kayo dati? O? Sir, medyo mahirap, medyo maginhawa din. Kasi masipag yung mister ko mangingisda nun. Magtalon, magkuman. Sa awa ng Diyos, doon din kami kumukuha ng pagkain namin sa talon. Yung mais, kung makaapit ka namin ng 50 kaban, ibenta kami. Sa inyong pagsali, ano ho yung pinakamalaking napanulunan nyo sa mga previous na promo? Ay, ngayon, sir, 1 million. Ano po yung, may nanalo na ho ba kayo ng 50,000 dati, 15,000? Wala, sir. Swerte na kung may 5,000. Buti hindi po kayo nawalan ng pag-asa, Nay. Ay, hindi. Hindi naman na ako nawalan ng pag-asa. Palagi ako nagdadasal, sir. Nagsisimba ako nun. Palagi ako nagsisimba sa, dito sa Kawayan, sa Olpi. Ano po ang masasabi nyo, Mother, sa mga matagal na rin hong nagpapadala, naghuhulog ng kanilang mga entries kaya lang hindi ho nananalo? Anong mensahe nyo sa kanila? Ay, sa mga tao, sir? Kayong mga kababayan ko, magbuson lang tayo para manalo din kayo ng 1 million kagaya ko. Wag niyong mawalan ng pag-asa. Maawa din ang Diyos sa inyo. Magdasal lang kayo. Kasama niyo ang Diyos sa prayer ninyo. Malinaw na ho ba, Nay, kung saan ho mapupunta yung 1 million pesos? Dagdagan nyo ngayong sabi nyo kanina na portion po nito ay gagamitin sa pagpapabahay ng inyong pong anak. Ano ho ang plano nyo na?
Ay sus, naalis na. 500 dun sa bunso ko. Yung dalawang babae, kapitbahay ko, tigo 100. Yung iba, pagpagamot ko na rin, sir, magtira din ako ng, kung sakaling mamatay ako, di, ano ko yung para ataol ko. Bakit mother, ano ho ba ang meron, bakit malaking bagay or kalahati ho nito mapupunta sa inyo pong bunsong anak? Oo, masaya na rin ako, sir, nakatulong ako sa bunso ko. Bakit, ano pong sitwasyon ba? Nagtatrabaho naman sila, dalawa mag-asawa, sir, pero ang gusto ko lang, magkaroon naman sila ng sariling bahay. Makasal daw sila at mabinyagan yung dalawang anak. Sabi ko naman, sige, ako, nasa iyo na yung pera, bahala ka na, ako naman. Ikaw na mag-budget ka ako. Pero kung mayaman lang ako nun, sir, binigyan ko ng ganung kahalaga. Kaya naawa yung Diyos sa akin. Kasi kung matulog sa kabila, nagbayag ka, balik ka, kasi wala yung asawa nasa together raw. Kasi anong magbayag, matulog, baby. Tatrabaho pa ginawa. Oo, 9 ang pasok, 5 ang labas niya. Alright. Bombo Dennis, no, kung may mga dagdag ka pang katanungan sa atin pong pang-74 na Bombo Milyonaryo sa promo ng Bombo Radio Philippines kay Lola Maria Isabel Ballesteros, please go ahead. Wala na akong masyadong itatanong kay Nanay Isabel. Naikwento niya na yata lahat na gusto naming marinig. Maraming salamat po din po sa inyong pagsali at congratulations. Maligayang Pasko po sa inyo, Nanay. Maligayang Pasko din sa inyo, sir. Thank you at nanalo ako, sir. Marinig na nila ang boses ko sa Network News. Opo. Alright. Yan ho, mga kabombo, mga kaibigan. Bilang panghuli po, may mensahe kayo. Ang mensahe ko lang, sir, sana manalo ulit ako, sir. Okay, yan ho mga kaibigan, mga kabombo-bombo Dennis, ang pinakahuling sitwasyon. Maraming mga kababayan ngayon, mga kapitbahay na ni Lola Maria Isabel Ballesteros dahil siya nga ang winner natin ng 1 million pesos sa last quarter po ng Bombo Radio Philippines. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, mula po sa consistent #1 radio station, Basta Radio, Bombo! Samantala, dumako naman tayo sa iba pang mga balita. Dagsa naman ang humigit kumulang 130,000 hanggang 140,000 na mga pasahero sa iba't ibang pantalan sa buong bansa ngayong araw ng Kapaskuhan, Disyembre 25. Sa isang statement, inuulat ng Philippine Coast Guard, base na rin sa consolidated data sa mga sitwasyon sa pantalan ngayong araw, umakyat pa sa 6.34 ang mga or 6,034 ang mga outbound passengers habang dumami din ang bilang ng inbound passengers na nasa 9,595. Nananatili namang naka-heightened alert ang PCG upang mapangasiwa ng pagdagsa ng mga pasahero sa mga pantalan na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Pasko at para na rin sa bagong taon. Patuloy naman ang paalala ni PCG Commandant Admiral Leopoldo Laroya sa mga Coast Guard commanders na tiyakin na nasusunod ang minimum health standards sa lahat ng mga pantalan. Gayun din dapat na siguraduhin ng mga pasahero na i-check muna ang mga ipinapatupad ng mga ordinansa sa kanilang mga pupuntahang mga local government units para sa mga kinakailangan pang mga dokumento at testing requirements. Samantala, ang bilang ng mga naitalang nasawi dahil pa rin sa Bagyong Odette ay umakyat na raw sa 367. Yung kaso naman ng looting ay may reaksyon na ho dito ang NDRRMC. Totoo nga ba ito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Jane Buna. Isang malagim na pag-unlad ang sumisira sa pagdiriwang ng araw ng Pasko sa bansa matapos na tumaas pa sa 367 ang naiulat na bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Odette, ayon yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Sinabi ng NDRRMC sa pinakahuling situational report nito, 44 sa mga nasawi ay na-verify na habang nasa 323 na kaso ang sumasailalim sa validation. 29 sa mga kumpirmadong nasawi ay naitala sa Negros Occidental, 3 mula sa Palawan at 2 sa Bohol, Bukidnon, Guimaras, Southern Leyte at Misamis Oriental. Samantala, mayroon ding 62 katao ang naiulat na nawawala habang 732 individual ang nagtamo ng iba't ibang pinsala.
Lumubo din ang bilang ng mga apektadong tao sa 3,567,588 individuals o 918,877 families. Sa ngayon, nasa 319,000 individuals o 74,000 pamilya ang nananatili pa rin sa mga evacuation center kung saan sila nagpasko. Tiniyak naman ni Timbal na ang pambansang pamalaan ay nagsusumikap sa buong oras upang maihatid ang agarang tulong sa lahat ng mga apektadong individual. Sinabi niya na ang NDRRMC ay nagsagawa ng resource pooling ng family food packs, canned goods, foodstuffs, bottled water at water treatment equipment na ipinadala sa mga lugar na lubhang tinamaan kabilang ang Siargao, Negros Island, Panay Island, Bohol, Limasaw Island at Palawan, bukod pa sa iba. Samantala, nakipag-ugnayan na rin ng NDRRMC sa Regional DRRM Council sa Caraga para i-verify ang napaulat na pagkamatay ng ilang biktima ng bagyo dahil sa diarrhea outbreak at dehydration. Ayon pa sa mga lokal na ulat, hindi bababa sa 7 batang namatay habang nasa 60 pang na hospital sa Siargao Island dahil sa diarrhea outbreak. Sa dagdag pang balita, pinabulaanan ng Disaster Response Council ng Pilipinas ang mga ulat na mayroon pa rin mga insidente ng looting sa mga lugar na sinalanta ng Super Typhoon Odette. Ngunit sinabi rin na nananatiling hadlang ang pamamahagi ng mga relief goods. Ang National Disaster Risk Reduction Management Council ay nagsabi na ang pagnanakaw ay nangyari lamang noong mga unang araw ng resulta ng Odette, ngunit ang mga pulis ay na-deploy na sa mga lugar na ito. Nagpadala na rin ng mga supply ng relief goods sa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Gayunpaman, kinilala rin ni Timbal ang pamamahagi ng tulong sa maraming lugar na sinalanta ng bagyo na nananatiling hadlang dahil sa kakulangan ng tauhan. Sinabi nito na pangunahing kailangan ng mga evacuees at mga biktima ng bagyo ay pagkain, inuming tubig at mga materyales sa tirahan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Nakahanda naman ang bansang Israel na tulungang makabangon ang Pilipinas mula sa pinsalang iniwan ng bagyong Odette. Ayon kay Israeli Ambassador Ilan Floss, natunghayan ng State of Israel ang pinsalang idinulot ng nagdaang bagyo at ang impact nito sa mamamayan ng bansa na nagresulta sa pagkasira ng mga infrastruktura at kabahayan at maraming buhay din ang nawala. Bilang kaibigan nga ng Pilipinas, anya humahanap sila ng long-term aid kasama pa ang ibang mga organisasyon para sa rehabilitation ng mga nasirang medical centers. Nagpahayag din ito ng pakikisa sa Pilipinas bilang simbolo at pagpapakita ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Lubos naman ang pasasalamat ng Malacanang sa Israel sa mga donasyong pagkain at tubig na ibinigay nito sa mga pamilyang labis na nasalanta sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Mahigit 285,000 na mga individual na ang kasalukuyan pa rin hong nasa mga evacuation centers ngayong panahon po ng Kapaskuhan. Batay sa pinakahuling data ng Department of Social Welfare and Development, aabot ho sa 285,267 ang mga individual na nasa 70,000 na mga pamilya ho ang katumbas nito. Ito ay nagpalipas ng Kapaskuhan sa 1,204 na mga evacuation centers sa 10 rehiyon na naapektuhan ng kalamidad. Nasa 108,082 naman na mga kabahayan ang nawasak habang nasa 216,000 mahigit ang mga naitala ng ahensya na bahagyang nagkaroon ng pinsala sa pananalasa ng bagyong Odette. Pumalo na rin mga kabombo sa 3.9 milyon o katumbas ho ito ng mahigit 1 milyon na kabuang bilang ho ng mga pamilya. 3 milyon mahigit na individual o 1 milyon mahigit na mga pamilya ito hong labis na naapektuhan. At yan ho ay sa mga barangay na lubhang nasalanta ng pananalasa ng nasabing bagyo. Samantala, sinabi naman ng DSWD na nasa 104 million pesos mahigit ang kabuuan na halaga ng mga tulong mula sa iba't ibang mga ahensya, LGU at non-governmental organizations ang naipamahagi na sa mga pamilyang sinalanta ng bagyong Odette. Samantala, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia naman naging emosyonal sa kanya namang Christmas message. Alamin natin yan sa buong detalye ng Bombo Radio Cebu.
Bombo Dennis, Bombo Everly, hindi man napigilan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na maging emosyonal sa kanyang Christmas message ngayong taon para sa mga Sugbuanon. Sa unang bahagi ng kanyang recorded message kahapon ay kinuwento nito ang kanyang karanasan sa kanilang paghahanda at karanasan na rin nang humagupit ang bagyong Odette noong nakaraang linggo. Sunod niyang inilarawan ang pinsalang nakita nito sa katimugang bahagi ng Cebu na iniwan ng bagyong Odette mula sa kanyang aerial assessment hanggang nasa pagbisita sa bawat bayan at lungsod sa southern portion ng Cebu. Samantalang naiyak ito sa danyos at pinsalang nakita naman sa bayan ng Malabuyok na nasa katimugang bahagi ng Cebu matapos hindi ito ma-access dahil na rin sa nasirang kalsada, papasok at palabas sa nasabing bayan. Ibunyag rin dito ang naging hakbang ng Kapitolyo habang ninululutas ang mga problema at krisis matapos ang nasabing dilubyo, lalong-lalo na sa krisis sa krudo at gasolina kung saan pahaba ang linya samantalang may report pa ng hoarding ng mga gasolina at krudo at overpricing sa pagbabenta nito. Sa kabilang banda, inulutas rin ito ang problema sa ATM kung saan mataas ang linya ng mga ATM machine kung saan ibinalik niya sa mano-mano o manual or over-the-counter na transaction para makapag-withdraw rin ang mga tao. Ilang oras bago magpasko kahapon, iginiit ni Governor Garcia na walang Merry sa Merry Christmas ngayong taon dahil marami pa rin ang dumaranas ng hirap na iniwan ng bagyong Odette. Ngunit hindi ito tinanggi na naging resilient ang mga Cebuano kahit nasa harap ng malakas na bagyo at iba pang mga kalamidad dahil patuloy pa rin ang mga Cebuanon sa daloy at takbo ng buhay. Iginit ito na ang kaibahan ng mga Cebuanon sa paglutas ng mga problema kung saan magpapatuloy pa rin ang mga Cebuano sa kahit anong problema, lalong-lalo na ngayong holiday season. Ating pakinggan ang naging Christmas message, bahagi ng Christmas message ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. And that is the indomitable spirit of the Cebuano. Nothing can put us down. We will rise. Mubangon kita sa pagbalik. Yan ang bahagi ng kanyang Christmas message ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Yan ang latest report natin sa Yes, Bombo Dennis? Yung binabanggit mo kanina, yung area ng mga lugar na naapektuhan, labis, yung Malabuyok, ay isolated pa rin ba hanggang sa pagkakataong ito? Ibig sabihin, hindi pa rin to ganun ka dalas na napupuntahan o talagang nasa anong type ba ng klase ng kalsada yung dadaanan para marating ito? Bombo Dennis, ngayon ang bayan ng Malabuyok ay ma-access na ngayon. Ngunit noong paghagupit ng bagyong Odette talaga yung nakaraang linggo, hindi ito madaanan dahil ang yung kalsada, yung highway mismo na papasok at palabas sa nasabing bayan, lalong-lalo na sa timog at sa hilagang bahin nito ay hindi talaga madalan dahil nasira yung kalsada. Kaya ang ginawa ng gobernadora ng provincial government nag-arkila sila ng mga landing craft para ibahagi na lang pamamagitan ng mga landing craft yung mga relief goods kagaya ng pagkain, tubig na may inom at saka krudo na rin sa mga machinery para sa mga heavy equipment na para magamit na rin sa clearing operation sa nasabing bayan na Bombo Dennis. Pero yung linya ng komunikasyon okay na ba doon sa mga area na initially ay naideklarang isolated, Bombo Earl? Sa ngayon, Bombo Dennis, pabalik yung signal ng komunikasyon dito, Bombo Dennis, no? So may mga kaanak na nga nakaka-contact na sa kanilang mga mahal sa buhay, labi na sa mga probinsya dito sa lungsod ng Cebu. May makakontak na tayo sa ilang probinsya sa Cebu, lalong-lalo sa Timog, pero may probinsya pa rin, may mga lungsod pa rin, bayan pa rin sa nasalanta ng bagyong Odette dito sa Cebu, hindi pa makakonekta, wala pang linya ng komunikasyon at lalong-lalo na rin
linya ng kuryente o supply ng kuryente, Bombo Dennis. Si Bombo Everly may tanong din na Bombo Earl. Bombo Ever. Yes, Bombo Eric, sa ngayon, kamusta ang sitwasyon sa mga evacuation centers? May mga nakabalik na ba sa kanilang mga tahanan, Bombo Earl? So sa ating monitoring naman sa mga evacuation center, no, so wala nang mga mahalos tao sa mga evacuation center. Karamihan sa kanila nakauli na sa kanilang pamamahay, subalit nang lumot talaga or kinulungkot talaga. May ilan talaga na ikinulungkot ang nangyari sa kanilang bahay na winasak, yung yero, yung mga dinding, inilipad ng bagyong Odette. Kung kasunodaan, back to zero ang dating ang kanilang nararamdaman ngayon dahil sa hagupit ng bagyong Odette, kung saan may mga bahay talaga na nawasak. Kung saan yung tao na walang matutuluyan, pabalik na lang sa evacuation center o sa nanutuluyan na lang sa kanilang mga kaanak na kanilang maaasahan na Bombo Ever. Bombo Earl, para sa mga kababayan natin na nais na magbigay ng kanilang mga donasyon at para matiyak na sa mga biktima talaga ng Typhoon Odette mabibigay itong kanilang mga tulong, saan sila pwedeng makipag-coordinate, Bombo Earl? Sa local government unit ba? Direkta na? Yes, Bombo Ever, no? So, ini-encourage ng Cebu Provincial Government na mas maganda kung mismong sa nasalantang komunidad na ibahagi yung mga relief operation, pero mas iginit rin nila na mas maayos kung i-coordinate sa mga local government units o pwede na rin sa provincial government mga relief operation para mas maayos na maibahagi ang mga relief goods gagaya na ng pagkain, tubig na may inom at saka krudo o iba pang mga financial assistance na pwede maaaring ibigay sa mga nasalanta, Bombo Ever. Sa aking parte naman, Bombo Earl, yung inaalala kasi nitong mga nakalipas na araw, yung pahabaan na pila dyan sa mga bibili ng fuel, no? Kung kahit may generator set ka, pahirapan din pala dun sa mga residente, no, na mapagana ito dahil limitado yung supply ng fuel. Kumusta na ngayon? Ganun pa rin ba yung pahabaan ng pila, Bombo Earl? Sa ngayon, Bombo Dennis, no, so wala nang masyadong mahabang linya dahil na rin nagpatupad ng mga limitasyon ang city government. Dito sa Cebu City, napatupad ang mayor, si Mayor Mike Rama, ng mga limitasyon sa mga gasoline station kung saan may oras na lang na maaring maglinya or magpila yung mga sasakyan sa kahabaan ng kalsada. May limitasyon na rin sa mga individual na may karga na galon kung iilan lang litro na kanilang mabibili or bibigay ng gasolinahan, at saka may prioritization na rin, prioridad ng mga gasolinahan ngayon yung mga essential government vehicles, yung mga essential kagaya na rin ng mga electric company vehicles sa kanilang mga contractors, mga telco, mga ambulansya at iba pang mga government vehicles na kailangan iprioridad bigyan ng krudo, Bombo Dennis. Yan rin ang sitwasyon ngayon sa probinsya ng Cebu kung saan yan naging ang direktiba rin ni Governor Garcia para makontrol na rin yung sinasabing hoarding, kung kaya't hoarding ng mga gasolina at saka black market kung saan binibenta mas doble pa sa presyo ng mga gasolinahan yung mga nahuhoard na mga krudo at saka gasolina, kung kaya't may limitasyon na ipinatupad ang city government at saka na rin ang provincial government, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Earl. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Ever. At yan ang latest report natin sa disaster response ng city government at saka ng Cebu Provincial Government dito sa Cebu. Ito na lang si Bombo Earl Padronia para sa Bansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte na magagamit ang inilaang pondo para ho sa mga biktima ng Typhoon Odette sa kanyang pagbisita nga dyan sa probinsya ng Cebu, na ito ho, kagaya ng report ni Bombo Earl Padronia, ay matinding hinagupit talaga ng naturan sama ng panahon. Nagpahayag naman ng galit ang Chief Executive dahil nga sa mabagal na paglabas ng pondo dahil sa anyay
Hindi maganda na marami pa yung mga requirements at pinasusumite para dun sa damage assessment report ng NDRRMC bago may labas yung naturang pondo para sa mga LGU na naapektuhan ng bagyo. Lalo lamang anya itong nagpapabagal doon sa sistema at yung mga biktima ng bagyo ang pangunahing apektado. Samantala, nilinaw naman ni Cebu Governor Gwen Garcia na walang kaguluhan na nangyayari sa kanyang lugar o sa kanyang probinsya. Kabaligtaran ho ito doon sa mga naipaparating kay Pangulong Duterte. Kaugnay ho niyan ay binigyan diin ng Chief Executive na may kahalagahan talaga na gampanan ng mga pulis at ng militar ang pananatili ng kapayapaan at kaayusan, lalo na sa panahon ng kalamidad. Samantala naman ang pagdiriwang ng Noche Buena naging mapayapa at security template naman para sa quarantine protocols nakalatag na sakaling tumaas pa ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Alamin naman ang detalye mula kay Bombo Anali Sobirano. Mapayapa sa pangkalahatan ang pagdiriwang ng Noche Buena o Bisperas ng Pasko kagabi. Walang naitalang mga untoward incidents ng Philippine National Police. Ayon kay PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Israel Efrain Dixon, pinalakas ng PNP ang kanilang security operation para matiyak na maging maayos at mapayapa ang pagsalubong sa Pasko hanggang sa bagong taon. Pinaalalahanan ng PNP ang lahat ng mga police commanders na striktong obserbahan din ang kanilang operational guidelines, ang Oplan Ligtas Paskuhan 2021 at tiyakin na nasusunod pa rin ang minimum public health standard lalo na sa mga public places. Sinabi ni Dixon na ipinag-utos ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang enhanced security operations bago sumapit ang Pasko at bagong taon. Kasama dito ang pinaigting na police visibility sa mga lugar na inaasahang dadagsain ng mga mamamayan tulad ng mga malls, simbahan at iba pang mga pasyalan. Gayon din ang pagtatayo ng mga police assistance desk sa mga tataong lugar at pag-deploy ng road safety marshal sa mga pangunahing daan patungo sa mga lalawigan. Pinatututukan din ni PNP Chief ang kampanya kontra sa illegal na paputok at illegal na droga. Sinabi ni Dixon, nakahanda na rin ang Joint Task Force COVID Shield sakaling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa bansa dahil na rin may naiulat na Omicron variant. Ayon sa General, nakalatag ang kanilang security template para sa pagpapatupad muli ng quarantine protocols. Ayon kay Dixon, ngayong nasa mababa ang alert status ng bansa, ang mga police frontliner na nakadeploy sa mga quarantine control points ay nakatutok ngayon sa law enforcement operations. Pakinggan natin si PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Israel Efrain Dixon sa panayam ng Bombo Radio. Implement ang aming mga magagandang ginagawa para ma-address itong pagpasok ng COVID-19 na bago, yung Omicron variant. At i-replicate lang namin yung mga magandang naming ginawa. Tulad ng kung saan identified ng LGU o MDOH, tutulungan na namin silang para ma-contain o magkaroon ng granular lockdowns. O sinasabihan din namin ng mga tao na huwag magkumpiyansa, maging complacent, at ituloy pa rin ang paggamit ng mga protective gears or itong face mask, paghugas ng kamay, and so on and so forth. Kasi alam namin na effective na yung ginawa namin. So, it's just a matter of reminding our people on the ground to just implement the best practices na naging effective para doon sa Delta variant na dumating din previously. So, pwede din yan, sir, kahit anong mga variant, in place na po yung mga gagawin yung mga... Yes. Actually, yung mga mga checkpoint, quarantine, control points namin, nandun pa rin. Nandun pa rin yung mga checkpoints namin, although na-convert na into anti-criminality response areas na namin, o points na namin, pwede na rin namin ulit i-activate yung mga yan once. Aminado naman si Dixon na malaking hamon sa PNP ang pandemya, lalo at maski sila ay hindi ligtas sa kalabang hindi nakikita.
Kaya mahalaga na mapangalagaan din ang kalusugan ng bawat pulis nang sa gayon epektibo nilang magampanan ang kanilang trabaho. Anya, hindi biro din ang nararanasan ng isang pulis kapag ito ay infected ng COVID-19. Apela naman ang general sa publiko na patuloy pa rin sundin ang minimum public health standard, ugaliing magsuot ng face mask, maghugas ng kamay at panatilihin ang physical distancing. Muli si Lieutenant General Israel Ephraim Dixon, ang commander ng Joint Task Force COVID Shield. Sa lahat po ng mga pulis, sa ngalan ng ating Chief PNP, si Police General Jonard Carlos, binabati ko po kayo ng isang masayang Pasko at manigong bagong taon. Sana ay lagi tayong maging healthy at di magkakasakit. Kasi during this time of the year, ang mga pulis bawal magkasakit. Sa mga mamamayan naman po, ang inyong kapulisan ay laging handa para kayo protektahan. Si PNP Deputy for Operations, Lieutenant General Israel Ephraim Dixon. Bomboan? Welcome. Yes, Bombo Dennis. How about yung monitoring? Yung initial nilabas ng pulisya ay yung Noche Buena, Bomboan. Kumusta naman? Yung maghapon na monitoring nila so far, wala namang major incident na naitala, Bomboan? So far ngayong araw, Bombo Dennis, araw ng Pasko, December 25, wala ding mga untoward incidents ang naitala ng command center ng PNP dito sa Camp Crame. Bagkus ay generally peaceful ang pagdiriwang ng Pasko at sa ating bansa, Bombo Dennis. Ang napag-alaman din natin na itong si PNP Chief General Jonardo Carlos ay nagtugo sa Leyte para nga mamahagi din ng ayuda para sa ating mga kababayan na naging apekto, no? Na naging apektado ng bagyong itong Odette, Bombo Dennis. Okay, so how about naman dun sa, kasi pagkatapos ng preparation para dito sa Pasko, ang susunod, automatic na talaga ito sa ini-implement ng PNP. Yung para sa New Year, Bomboan, kumusta naman yung kanilang mga hakbang, lalo't paunti-unti, may mga nagtitinda na ng paputok, Bomboan. Tama ka, Bombo Dennis. Sa susunod na linggo, no, asahan natin itong si PNP Chief General Jonardo Carlos ay magsasagawa ng inspection dito nga sa may bahagi ng Bulacan kung saan dito talaga nagbebenta itong mga paputok na Bombo Dennis. Kaya nga ikinakampanya na rin ngayon ng PNP ang bawal, no, ang mga paputok at lalo na yung mga hindi branded Bombo Dennis, no, yung mga imported na mga paputok ay mahigpit itong ipinagbabawal. Kaya nga nagtalaga na rin ang PNP ng mga firecracker zone areas, no, sa mga lugar dito nga sa Quezon City, mayroon na rin at sa iba pang mga syudad dito sa Kalakhang, Maynila, may mga naitalaga na rin silang mga firecracker zone, Bombo Dennis. Pero mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga illegal na paputok. Naglabas na rin ang PNP ng mga listahan nitong mga illegal na paputok, Bombo Dennis. Kaya hindi ito pwedeng tangkilikin ng ating mga kababayan. Sunod-sunod na pala ito, Bomboan. And after New Year, ito na naman yung piyesta dyan sa Quiapo. Alam natin, talagang isa rin yan sa mga tinatambakan ng mga pulis pagka ganyan mga okasyon. And then later on, yung para naman sa preparation dito sa 2022 national and local elections sa Bomboan. At siguro may mga directives na rin dyan. Ano mga initial information ang natatanggap ngayon ng PNP, Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Kaya nga punong abala ito ngayong operations, no, ng Philippine National Police dahil sila yung nakatutok dito nga sa security preparations, lalo na ngayong January dahil magsisimula na rin ang gun ban, Bombo Dennis. Sa pagsisimula ng itong election period ay automatic, sisimula na rin yung gun ban. Kaya nga magtuloy-tuloy na ito hanggang sa araw ng halalan, Bombo Dennis. So, may mga paghahanda na Bombo Dennis ang ating Philippine National Police
kasama ang Armed Forces of the Philippines. Katunayan, nagkaroon nga ng meeting kamakailan ang PNP at AFP at Philippine Coast Guard para nga plansyahin yung kanilang security preparation. Lalo na yung mga pagde-deliver ng mga balotan, mga election paraphernalia sa iba't ibang bahagi ng bansa ay naplano na yan, Bombo Dennis, nung nagsagawa ng meeting dito nga sa Camp Crame, Bombo Dennis. Ay, sige, maraming salamat Bomboan at maligayang Pasko sa iyo. Merry Christmas, Bombo Dennis and Bombo Ever. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, nangako ng tulong ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para sa mga napinsalang jail facilities at apektadong personnel sa pananalasa ng Typhoon Odette sa Caraga Region. Ayon sa statement mula ho sa tanggapan ng BJMP na nanatiling nasa heightened alert status ang kanilang Caraga Region office matapos ho ang 3 mula ho sa 12 jail facilities doon sa naturang rehiyon ang naitalang nasira dahil ho sa paghagupit ng bagyo. Bagamat wala namang naitalang jail breakout na nangyari, ay apektado rin ang nasa 150 BJMP personnel na nabigyan na ho ngayon ng cash at grocery assistance mula ho sa kanilang tanggapan. Nangako din ang ahensya ng tulong para sa agarang rehabilitasyon ng mga apektadong pasilidad. Samantala, kamustahin naman natin ang sitwasyon ngayon sa mga kakalsadahan dahil nasa 14 or 44 na mga kalsada ang naapektuhan ng Bagyong Odette na muling binuksan naman para sa mga motorista. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Nadadagdagan pa ang bilang ng mga sasakyan na dumadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ito ay sa gitna ng pangamba na kinakaharap ng bansa dahil sa banta na dala ng COVID-19. Aminado si MMDA Traffic Discipline Office Director Noy Miresio na malaki talaga ang problema ng Pilipinas sa mga baradong kalsada kung kaya't kinakailangan talaga na maayos na maipatupad ang mga batas sa mga ito, katuwang ang mga LGU. Aniya, isa sa malaking suliranin ay ang sobrang bilang ng mga sasakyan na hindi na kinakaya pang i-accommodate ng mga kalsada. Umaabot na kasi sa 395,000 ang bilang ng mga sasakyang dumadaan sa mga kalsada ng National Capital Region at may mga pagkakataon rin anya na nakapagtala ang MMDA ng nasa 401,000 na mga sasakyang dumadaan dito. Konting-konti na lang ay malapit nang maabot ang average number na 405,000 na mga sasakyang naitalang dumadaan sa mga nasabing kalsada sa bansa noong pre-pandemic period. Bukod pa dito ay dumami rin anya ang bilang ng mga Pilipinong gumagamit ng motorsiklo nang magsimulang tamaan ng pandemic ang Pilipinas, lalo na noong isinailalim sa lockdown ang bansa. Batay anya sa pinakahuling datos, sa EDSA pa lamang ay nasa 134,000 na ang bilang ng mga motorsiklong na itatalang dumadaan dito kada araw. Dagdag pa niya, bukod sa EDSA ay kabilang ang C5, Commonwealth Avenue at Quezon Avenue sa mga kalsadang paboritong daan ng mga motorista. Ang mga nasabing mga kalsada ay napapabilang din sa mga pangunahing tulay na mayroong lubhang mabigat na trapiko. Samantala, patuloy naman na hinihimok ng opisyal ang mga motorista na gamitin ang mabuhay lane bilang alternatibong ruta upang makatulong na maibsan ang mabigat na trapiko sa rehiyon. Nanawagan din ng kooperasyon mula sa taong bayan ng MMDA bilang tulong na rin na mapabilis pa ang daloy ng trapiko dito. Sa kabilang banda naman ay inihayag ni Director Resyon na patuloy ang isinasugang pag-aaral ng MMDA kung papaano pa mas mapapaluwag ang trapiko sa buong Metro Manila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, magsasagawa naman ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ng construction-related skills training upang matulungang makabangon ang mga residenteng nasalanta ng Bagyong Odette. Ayon kay TESDA Secretary Isidro La Peña, layon ng skills training na ito na magkaroon ng kakayahan ang mga residente na muling makapagpatayo ng kanilang mga bahay. Kaugnay pa rito, naatasan na ang regional at provincial offices para ma-expedite pa
pa ang probisyon sa pagsasanay ng mga related courses sa construction, kagaya na lamang ng carpentry at electrical installation upang agad na makapagpatayo ng bahay ang mga na-displaced na mga residente. Maliban pa rito, makakatanggap din sila ng 160 pesos na allowance kada araw. Sasanayan din ang mga ito para sa installation ng solar panel habang hindi pa na ibabalik ang supply ng kuryente dahil sa mga nabuwal na poste ng kuryente matapos ang pananalasa ng bagyo. Samantala, nagsimula na rin ang mga aktibidad sa programang TESDA Mayan sa mga regional at provincial offices na layon namang matulungan ang mga komunidad na naapektuhan ng bagyo. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nadagdagan ho ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas ng 433. Mas mataas ho ito kumpara sa mga nakalipas na araw, pero pinawi naman ng DOH ang pangamba ng publiko dahil nananatili pa rin ang mahigpit na mga ipinapatupad na health protocols. Sa kasalukuyan ho, may 9,376 na mga nasa active conditions, ibig sabihin mga nilulunasan na tinamaan ng COVID-19. Nasa 2.8 million mahigit ang infected ng virus dito sa ating bansa at nadagdagan naman ng 369 ang bilang ng mga gumaling, kaya meron na ho tayong 2.7 million mahigit na nakarecover, habang 137 ang panibagong naitalang binawian ng buhay, kaya meron na tayong 51,000 mahigit na mga nasawi dahil pa rin sa COVID-19. Pinaghihinay-hinay naman ng mga eksperto ang publiko ukol dun sa labis na pagkain sa panahon na katulad ngayon, holiday season. Kasunod ho yan ang muling pagtama o pagtaas ng bilang ng mga nagkakaroon ng hypertension at lumalala din yung dami ng nagkaka-diabetes sa ganitong panahon. Sinabi sa Bombo Radio ni Dr. Bien Matawaran, pinuno ng Section of Endocrinology, Diabetes and Metabolism sa UST Hospital, tumataas talaga ang pagkonsumo ng matatabang pagkain at matatamis na pagkain na rin kapag ka bare months. Ay siyempre, dahil daw sunod-sunod yung okasyon. Kabilang na rito yung Christmas parties at yung reunion, lalo na at nanggagaling sa bansa yung mahaba hong lockdown itong mga nakalipas na araw. So excited yung maraming mga kababayan nating makalabas at makapagdiwang sa iba't ibang mga okasyon. Payo nitong si Matawaran, maaari naman daw kumain ng medyo lagpas doon sa dating nakasanayan, ngunit dapat pa rin na sundan ito ng pag-ehersisyo o iba pang mga hakbang. Anya, ang simpleng paglalakad, pagtakbo, kaya naman ay iba pang mga aktibidad ay nananatiling makakatulong ho sa atin para manatiling malusog ang ating pangatawan. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Dr. Bien Matawaran. Siguro sa mga araw na to, dapat wag tayo maging marupok. Okay? So maraming mga syempre mga pagkakataon na magiging marupok tayo, pagkakataon natin ngayong lumabas with our families, no, makikumain, at tayo mga Pilipino, of course, nagsiselebrate tayo ng Pasko sa harap ng kainan, okay? Pero sa pagiging diabetic, sa totoo lang, with regards to diet, no, mas maraming hindi bawal kung tutuusin, no? Lagi nating ine-educate at sinasabihan ng mga pasyente na dapat lang ay nasa tama ang sukat sa pagkain. No? Hindi talaga bawal. Kaya siguro isipin natin yon, dagdagan ang paglakad, no? Dagdagan ang ehersisyo. Kasi ito na rin ang pagkakataon natin makipag-bonding sa ating mga pamilya. So siguro yon, at saka dapat natin tandaan, of course, na i-continue ang mga gamot na pinirescribe ng ating mga doktor. Bahagi po yan ng pagpapaliwanag ni Dr. Bien Matawaran sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Siya ho ay pinuno ng Section of Endocrinology, Diabetes and Metabolism. Samantala, kumuha naman tayo ng update sa nangyari sa Vice Gubernatorial candidate na tinamaan ng sniper bullet sa Misamis Occidental na nasa critical condition pa rin. May update dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Isa sa ilalim pa ng karagdagang medikasyon ng municipal mayor na tinamaan ng sniper bullet kahit na dumana ito sa surgical operation sa ospital ng Misamis City, Misamis Occidental. Ito matapos nasa isa sa mga ospital na ng Maynila si Lupis High na Misamis Occidental Mayor Michael Gutierrez dahil nananatiling kritikal ang kanyang kalagayan dahil sa tama ng bala mula sa suspected snipers na unang nagtangkang ipatumba si Deputy House Speaker Henry Waminal noong nasa kasagsagan ng kanilang Christmas party sa Barangay 7, Tangub City sa panayam ng Bubo Radio. Inihayag ni Police Regional Office 10 spokesperson na Lieutenant Colonel Michelle Olivar na umaasa rin sila na ang kanilang tinutugis na ilang hindi muna pinangalanan ng mga personalidad ay magkapagbigay kalutasan kung bakit nais papatay si Waminal na tumakbo bilang gobernador ng lalawigan. Sinabi ni Olivar na bagamat walang time frame na ibinigay si Police Regional Office 10 Director Brigadier General Benjamin Acorda Jr. pagresolba ng kaso, subalit kumikilos rin ang kanilang intelligence unit ng Camp Alagar upang tulungan ng Special Investigation Task Group na tumutok sa investigasyon. Dagdag ng opisyal na bagamat hindi nasaktan si Waminal at outpatient na si dating Oroqueta City Mayor Jason Almonte, subalit ipinapatupad sa Tangub City ang semi-lockdown upang matukoy ng maigi ang ilang personalidad na mayroong kahina-hinalang mga galaw. Actually, na-airlift na siya to Manila and medyo critical pag yun ang kondisyon. Isa sa ato ang mayor no na involved ato or naging biktima atong shooting incident. Mula Bombo Radyo Cagayan, Adioro, Bombo, Junel Uka, Tag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung kaninang umaga ay pinarinig ho namin sa inyo kung paano ipinagdiriwang yung Kapaskuhan doon sa Japan. Ngayon naman, alamin ho natin yung mga aktibidad naman doon sa Bethlehem kung saan mismo ipinanganak ang Panginoong Hesukristo. Alamin ho natin yan sa nakalap na impormasyon ng Star FM Iloilo. Ipinagdiwang ang Pasko o kapanganakan ni Hesukristo sa pamamagitan ng misa sa St. Catherine's Church sa Bethlehem sa kabila ng COVID-19. Nagsimula ang misa alas 11:15 ng gabi at tumagal ng hanggang mahigit 2 oras. Mahigpit ang security dahil dumalo sa nasabing misa ang presidente ng Palestine. Sa panayam kay Teodoro Ruel Sumo, first time nitong dumalo sa misa sa Bethlehem, kaya tumungo ito sa St. Catherine. Anya, kakaiba sa pakiramdam dahil isa ito sa pinakamagandang misa na kanyang nadaluhan kung saan ang Archbishop ng Jerusalem ang nagmisa. It's a different feeling, like it's so diverse. The mass was very solemn. In my case, it was very nice because I'm alone here right now. I did not go with any group. So doon nakafocus kita ko sa misa. Pagkadami-dami kita misa. And to touch the baby Jesus that was blessed by the Archbishop of Jerusalem ang nagmisa din. Alas 12 kanina ay meron ding misa sa Shepherd's Field. Ito ang lugar kung saan nagpakita ang anghel sa mga pastol. Ang nag-celebrate naman ng misa dito ay isang Filipino priest. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, umabot naman na sa mahigit 4,500 flight sa buong mundo ang kansilado ngayong Christmas weekend dahil sa Omicron variant. Sa Amerika, dumami pa ang mga commercial airlines ang nagsuspende ng kanilang flights dahil na rin sa spike ng Omicron cases na nagresulta sa pagkaantala ng mga biyahe worldwide. Ang suspension sa mga flights sa Amerika ay kasunod ng pagpositibo sa COVID-19 ng mga crew o persahang pag-self-isolate para maagapan ang COVID-19 infection. Sa ulat ng FlightAware website, nasa mahigit 700 ang nakinansila ngayong araw ng Pasko. Apektado dito ang mga airline companies kagaya ng Delta, United Airlines at American Airlines. Sa Australia naman, nadagdagan pa ang mga biyahe na kinansila sa may mahigit 100 domestic flights mula sa Sydney at Melbourne. Bombo Sports News. Binigyan na ng go signal ang NBA na makabalik sa paglalaro ang Milwaukee Bucks superstar na si Giannis Antetokounmpo. Una nang isinailalim sa quarantine si Giannis noon pong Disyembre 14 bilang bahagi ng safety and health protocols sa naturang liga. Umaabot na rin sa 5 games na hindi nakapaglaro ngayong season ang dating Finals MVP. Sa Christmas game, ay bukas pa ho yan doon sa Amerika dahil nauuna tayo dito sa Pilipinas.
sa okasyon, sa petsa, mga kabombo, haharapin ng defending champion na kupunan nitong si Giannis, ang Celtics, na may pinakamaraming players at isinailalim ho din sila sa quarantine. Ngayong araw naman ay walang mga laro upang paghandaan ang Christmas Games. Samantala, ang ibang games na kaabang-abang bukas sa NBA ay ang banggaan ng Brooklyn Nets at Lakers, Warriors versus Phoenix Suns, Mavericks versus Jazz, Hawks laban sa Knicks na atin hong mga abangan. Kaugnay pa rin ho dun sa mga malalaking event o malalaking laban dyan ho sa NBA. Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Prayer of Thanksgiving for the Generosity of Heart. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Mga kabombo Castor Nation, maligayang araw po ng Pasko sa ating lahat. At meron na lamang din po tayong 7 araw bago po sumapit ang bagong taon. Para sa karagdagang balita at impormasyon, mga kabombo, maaari po kayo maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, Merry Christmas po ang aming pagbati sa inyo. At kami ho ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako po si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All Star Nation,